paano nila ako husgahan? Buti na lang, sanay na ako sa ganyan. Hello po? Opo. Opo, ako pumidre ng ukay. Dito po ako sa libingan, ma'am. Ay, okay po. Saan po kayo dyan? Pinagpuntahan nga natin. Ma'am, medyo malawak po itong libingan. Sa loob po ba kayo ng libingan? Opo, di po ba kung nandun na po kayo sa mismong pagpasok po, di po ba lumampas na po kayo sa municipality ng Mabitak? Nandun na po kayo sa may libingan. Yung Opo. pong papasok sa loob. Papasok po sa loob. Ma'am, hindi ko po alam yung papasok, ma'am. Pwede po kayo mag-picture kung nasa na po kayo? Eh, paano ko pa mapapasa, ma'am? Sa loob po ba kayo ng libingan mismo, ma'am? Ano, diretso lang po yun, diretso lang po. Tapos, madali po akong matanong doon pag sa diretso lang po kayo doon. Tanong nyo lang po ang pangalan ko. Ma'am, sino Alam na po po yun dito sa amin. Sino kaya po pwede kong tanongin dito? Saan na po ba kayo dyan? Dito po sa mismong, ano po, libingan, ma'am. Sundan na nga natin. Sige po, lalabasin na lang po namin kayo, sir. Sige po, sige po. Ano pong gamit nyo sa sasakyan? Nakamotor lang po ako, ma'am. Ah, motor po, okay po. Opo, opo. Okay po, sige po. Opo. Dapat po, Opo, nakakatakot, ma'am. Napansin mo pag nag-post ka ng video sa TikTok o social media, kaunti lang ang nagre-react o nagla-like, pero maraming views. Ano ang lesson? People will not like you, but definitely they are watching you. Galingan mo sa ginagawa mo. Kailangan ka magtagumpay kasi ang daming nakatingin o nakasubaybay. Oo, they are watching you. Kahit yung ex mo, kahit wala na kayo, nag-i-stalk pa rin sa'yo. Ay sas, tinamaan ka ng magaling. Did you know that the Philippines has the slowest internet speed in the entire Southeast Asian region? Did you know that Filipino jeepney drivers can sense when you are running late for school or work? They will drop by a gas station in the very last minute before you gets off. Did you know that Philippines has its own version of casino? It's called Peryahan. Did you know that Filipinos are rich in slang vocabularies? Best examples are Lodi, Mumshi, Petmalu, Awit, Chibug, and Chika. Did you know that Filipinos love rice so much? They even put coffee, Milo, or milk on their rice as their ulam or dish. Did you know that most Filipinos use dippers or tabo instead of a shower for taking a bath? Did you know that Filipinos are so respectful? They use po and opo in their sentence, and pagmamano is a common practice to show respect to the elders. Did you know that Filipinos can make perfect rice just by using their fingers to measure the water when cooking? Did you know that some Filipinos use hoy or psst to call someone's attention? Did you know that when somebody gives you a compliment instead of saying thank you, Filipinos will say hindi naman? Did you know that 1 plus 1 is Magellan and 2 plus 2 is Question. What is your best asset? Ha? What is your best asset? Asset, di ako naging asset, ha? Tsaka delikado yan. Walang kasi sakit. Gusto ko nang bumitaw. Ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw. Remind lang kita, dun pa lang sa part na tinanggap ka ng partner mo, after niya malaman lahat ng past and issues mo, napakaswerte mo na. Dahil hindi lahat ng tao kayang tanggapin niyang pagkatao mo. Hindi lahat may intindihan niyang sitwasyon mo. Kaya kung may taong ganyan para sa'yo, pahalagahan mo yan. Ikip mo. Mahalin mo yan. Dahil maraming naghahangad ng ganyan, kaya wag mo nang pakawalan. This speech is my recital. I think it's very time.
Bakit madalas sisihin ng nanay? Nauntog ang anak mo, hindi mo kasi binabantayan. Nagkasakit ng anak mo, hindi mo kasi inaalagaan ng mabuti. Hindi pa marunong magbasa ang anak mo, hindi mo kasi tinuturuan. Makalat ang bahay, hindi ka kasi kumikilos. Diba? Lahat na lang sinisisi sa kanila. Hindi ba pwedeng may mga bagay naman talaga na hindi nila kontrolado? Mga bagay na hindi nila kayang pagsabay-sabayin. Hindi ba pwedeng maging mabuting ina kahit nangyayari mga ito? Kapag ang mga tatay nagbibigay ng pera, ang tingin kagad ng ibang tao, mabuti na silang ama. Pero kapag nanay ka, ang expectation, perpekto ka. Kasi kailangan mong magawa lahat ng bagay. Mula sa pag-aasikaso ng almusal, tanghalian, hapunan, paglalaba, paglilinis at pagiging mabuting ina. Kaya kapag may nangyaring hindi maganda, may masisisi agad sila. Tao din sila napapagod. Tao din sila na nagkakamali at natututo. Tanggap na mga nanay ang mga ito. Pero kung isisi sa kanila lahat, ibang usapan na yun. Sa mga tatay, kung concern talaga kayo, tumulong kayo sa paraan na kaya nyo. Hindi yung kung ano-ano na lang sinasabi nyo. Kaya nagpapasalamat kami ng buo sa mga taong umiintindi at nakaka-appreciate sa lahat ng mga ginagawa ng mga nanay kagaya ng nanonood nito. Ang simple lang naman eh. Kung gusto mong pagkatiwalaan ka, dapat maging tapat ka. Masarap kasing pakisamahan yung tao na tapat sa'yo eh. Hindi niya kasi sasayangin yung oras mo. Hindi ka na nag-aalala, hindi mo na kailangan magtanong sa iba. Pag nagsinungaling kasi yung isang tao sa'yo, kahit yung mga sinabi niya totoo, parang questionin mo eh. Yung katapatan, kumbaga sa regalo, sobrang mahal niyan eh. Kaya huwag mo asahang may bibigay sa'yo yan ng mga walang kwentang tao. Walang mali sa pagiging tahimik mo sa buhay at pag-iwas sa ibang tao or kamag-anak. Protektahan natin yung kapayapaan na meron tayo. Huwag nating hayaang sirain tayo ng ibang tao na hindi pareho ang pakiramdam sa'yo. Hindi naman porket iniiwasan mo sila may galit ka na. As we grow old, kailangan natin maintindihan na hindi lahat ng tao pareho ang ugali sa umpisa hanggang sa huli. Lahat tayo nagbabago. Binabago ng mga karanasan at mga leksyon na natututunan sa buhay. Maswerte ka kung mas maaga mong maiisip yun. Mas maagapan mo yung sarili mong masaktan. Mas maswerte ka naman kung may kaibigan o kamag-anak kang nare-respeto ka at pinapahalagahan ka. We all need a friend, relatives na kahit anong kakulangan at nakaraan mo, tanggap ka at hindi sinusumbat sa iyo ang iyong mga kakulangan at nakaraan. Dinadala ka sa tamang landas ng buhay at sinusuportahan. Huwag tayong matakot mag-isa o mawalan ng kaibigan o kamag-anak. Kasi kung totoo sila sa iyo, kahit hindi mo sabihan, kausapin, kumustahin, hindi kay iwan. Pagkus ikaw ay intindihin at dadamayan sa oras na talagang kailangan mo sila. Did you know that in the Philippines, even if you don't eat dinner, you will still be the one that is going to wash the dishes? Did you know in the Philippines there is a vehicle called Jeep, and you can ride in this for free? You should just do the 1, 2, 3, go. Did you know that in the Philippines, if you argue with your mother, and when the child is not speaking anymore, the mother is still rat you and rapping unnice words at you. And when you go to your room and slam the door, you will be beaten up by a slipper hanger, Wallace Tamby, belt, and the worst your mother's. One slap. If you got hit, you will be totally emotionally damaged. Did you know that most Filipino mom, when they get mad and ask you some questions like, Bakit ngayon ka lang? And then if you answer it, they will become so mad and will say, Aba, sumasagot-sagot ka na ngayon ah? And when you are stay quiet, they also get so mad? Bakit hindi kang sasalita? Sumagot ka! It's so confusing. Idol, anong pinagkaiba ng mga kabataan noon sa kabataan ngayon? Kabataan noon, kumakaway ka kapag may dumaraang eroplano. Inaantay maubos ang tubig sa tabo sa ulo. Ginagawang swimming pool ang planggana ni nanay. Ginagawang braces ang foil ng choknat. Naliligo ka sa alulod ng bubong kapag umuulan. At kapag gabi naman, akala mo sinusundan ka ng buwan. Nagko-concert sa harap ng electric fan. Kabataan ngayon, ang problema ay pera at cellphone. Ang problema lang namin noon kung paano makatakas sa bahay para di matulog ng tanghali. Lumaki man kami sa palo, aminin natin mas maraming nire-respeto na magulang sa panahon noon kaysa ngayon. Mga kabataan ngayon, isang chat lang, may jowa na. Kami noon sa flames lang umaasa. Broken-hearted pa pag friends ang resulta. Mga kabataan noon, ang dami ng alam na trabaho. Kesa sa kabataan ngayon, tamad na, puro pa gadgets, di pa mautusan. Minsan nagiging ibon, minsan nagiging paniki. Wait lang. Batako.
Idol, hindi kawawa ang batang inuutusan sa gawaing bahay. Ang kawawa ay yung batang lumalaki na walang alam sa buhay. Yung nakaranas lang ang pupuso nito. Real. About 6 months ago, my neighbor asked me for the Wi-Fi password. I gave it to him because it didn't cost me anything, and because I got along with him. Yesterday, I was walking home, and he was at the door. I stopped to talk a bit as usual, and he happily told me he now had Netflix. At that, I jokingly said, "I work hard, barely have time to watch TV, but it's great. If you could lend me your password to watch some shows, I'd appreciate it." A voice was heard in the distance. It was his wife, sitting in the car. "We can't give it to him because I'm the one who pays, and I can't share it." The most total silence reigned. The man apologized, subheading. I said there was no problem. We kept talking about other things. As they went in, he stayed out doing his stuff. Shortly thereafter, his wife came out to call him. She seemed very nervous, said the television wasn't working. My neighbor came into the house. I looked out the window. After a few minutes, he and his wife came to call me and told me the Wi-Fi wasn't working, that the password wasn't going in. I looked at them and said, "I changed my password because it's me paying and I can't share it." The wife turned red and tried to say something, but I said, "Ma'am, I have my network and you have your Netflix. Everything is fine. Everyone is happy." They turned around and left, closing the door. They never spoke to me again. This story isn't mine, but here's the lesson I learned from it. Friendship must be mutual. Love must be mutual. Affection must be mutual. Sharing must be mutual.